Ang salitang maskara ay hango sa salitang mas na ang ibig sabihin ay marami at kara ay nanguhulugan naman na mukha. Ang Viva Maskarados Vlog ay gumawa at nagdisenyo ng iba't ibang klase ng mukha na maskara para iparamdam ang kasabikan nating mga Pinoy sa araw ng kapistahan na sa kahaba ng panahon na hindi natin nasaksihan dulot ng pandemya. At sa video ito, nais namin gumawa ng 5 klase ng mukha ng maskara para gamitin ng props sa susunod naming vlog. At mga kabiba, ay abang-abangan nyo. Ayan lang po mga kabiba, meron po silang gagawin na maskara. Blanco po yung maskara, nakikita po na kulay puti. Tapos lalagyan nila ng design. Sa bawat maskara, may kanya-kanya silang design. Kung sino po yung pinakamagandang kuha na design, yan po yung magiging trademark ng Viva Maskarados Vlog. Ito po gawa to sa color paper, tapos nilagyan lang yung stick sa gitna at dinikit lang siya, tapos ginupit-gupit para sa mukhang feeder. Kasi wala kaming pambiling feeder ngayon eh, first time pala ito pag-vlog namin. Yung gamit nila, merong pintura, brush, paint brush, glitters. Yan. Abangan natin guys kung ano yung kahinatnan ng mga paggawa nila sa pag-design ng maskara. Actually, mga kabiba, yung maskara, gagamitin namin to sa second vlog namin. Magaganap na sa gitna ng court namin dito sa lugar namin. Maganda po yun. Abangan niyo po. Yan po yung mga artist namin. Mga hired yan, galing sa ibang barangay. Tingnan natin, subukan natin yung galing nila sa pag-design. Kanya-kanya po yan sila. Ayan. Ito po isa rin, isang magandang dilag. Ito po yun si One Log, may kanyang design din. At ito naman si Paknoy, ay si Panchoy, ay si Pancho, ay si Pachot. May Miss Pachot, si Pachot yan. Gusto ko lang malaman nyo yung background ni Pachot. Isa po yan sa dancer ng Maskara Festival doon sa Sabacolo na ginagano. Ito naman na si One Log. Isa rin yan model ng GMA Artist. Tingnan natin kung ano yung kainatnan ng kanyang maskara. Yan naman si po yung member, official member ng Maskarados, Viva Maskarados Vlog. Na kasalukuyan kaka-reach lang namin yung 1,000 subscriber na isa sa mga requirements ni YouTube para kami ma-monetize ngayon. Video na lang ginagawa namin para sa watch hour namin. Yan. Abangan nyo guys yung mga susunod na mga video namin. Nakakabang-abang yan. Lalo na yung content namin. Content yung tungkol sa mga festival, tungkol sa mga palaro, pa-contest. Pero sa ngayon panahon eh, wala pa tayong festival. Pansamantala muna yung mga ginagawa namin sa paggawa ng mga papasaya lang sa mga kabataan dito sa lugar namin. Gamit lang po yung mga materials na bili namin sa labas. Mga murang ano lang yan, materials na ginagawa sa pagbuo ng maskara. Actually guys, yung pagbuo ng maskara talaga doon sa amin, sa lugar na kung saan kami nakipagsaya rin sa Maskara Festival ay sanay na po kami sa ganyang gawain. Ganda, di ba? Nilalagyan ng kulay-pula yung labi. Chut, para... Ano to? Chut, parang kakaiba yun sa'yo. Manglog. Hagorn to, si Hagorn. Parang maskara ng wrestler. Ano. Ito na yung nakakit nga ako ng hotel. Ito naman. Galing pula. So guys, ito palang na-create sa mata parang guys. Baba, kailangan ko din. Yun, yun. Same. Ano, may napika. Talagang madugo yung sayo. Ano niya? Diba ka, John? Kahit anong maskara. Ihagawin yung sa pagkakita. Pero may gagawin pa ako. Ito naman kay Pachoy. Ayan. Talagang detalyado yung paggawa niya. Talagang kinakar. Talaga, no? Hindi pa natin masabi kung anong kinalabasan nito. Para mukhang clown na hindi, para mukhang palaban, para mukhang wala to, pinta-pinta lang. Sasaya lang. Power Rangers ata yan. Ginagawa mo. Parang clown. Ano na masasabi mo dyan? Easy lang kayo guys. Nahirap na dito. Ano ba yung hugot na gawa dyan sa maskara mo? Saan ka ba humugot yan? Ganyan ba't ganyan yung design? Galing saan? Sa tao mahal ko guys. Dahil sa pahawig na rin. Ginagawa mo? Para siya itong ginagawa ko. Para may mga kalmot-kalmot sa mukha, ganon? Kasi kaya may ganyan niya kasi guys, gawa rin ng igawin kami kagabi. Ginagawa mo. Asok. Kaya pala may dugo-dugo yung mukha. Kaya may dugo-dugo yung mukha na ito. Ano lang to? Oh, bakit? Ayun oh, maganda. Nakita nyo naman mga kabiba gaano ka-basic lang sa kanila yung pagpintura. Ayan, sanay na sanay. Nag-aralan ko to. Isang buwan ko itong nag-aralan. Isang buwan mo sa'yo sa akin. Isang paunan. Nakakamiss naman talaga mga kabiba yung festival. Kasi sa haba ng panahon na hindi tayo nakalabas, nakasaksi o nakatingin o nakakita na sa mga festival na dati natin pinupuntahan. Ayan na naman tayo. Sana sa 2022 wala lang bawal, maging malaya na sa lahat paglabas-labas natin, pamamasyal. Ayan, isa sa mga dahilan na bakit kami gumawa-gawa ngayon ng maskara, para buhayin namin yung mga nakaraan namin sinasabikan na sa pag-attend ng mga festival. Nakakamiss kasi yung mga bagay na nabisyan tuwing pesta, may gintong, may festival. Gusto ko may balik yung gano'n. Maranas dati ano eh, nagdilag yung festival kami sa Eskulong Sara. Araw-araw ka practice pag-late by day. Nagulog ka. Yan yung isa sa mga na-miss natin, ano. Sa haba ng panahon na dinulot ni pandemya, naku naman. Ako? Pandemya, haligyan ko na pangalan yung maskara ko. At least, baka mamaya, kinalabasan ng maskara, may mas yan, ha? Giniagawa mo. May face mask. Mapa. Mapa yung anak nyo. Painter na. At saka yung kaabang-abang talaga yung susunod namin mga video mga kabiba, kasi itong maskara gagamitin namin sa susunod naming vlog. Hindi siya ipapasuot sa mukha, may gagawin kami para maging masaya sa lahat. Kaabang-abang yan, abangan na lang yung susunod namin mga video. Alam nyo mga kabiba, nakita natin sa kanila kung paano nila guhit o i-drawing sa mukha. Parang bombo na sa'yo iba nga. Excited na ako kung ano kinalabasan ng mga mukha na ito, guys. Ayan. See? Diba? Lalagyan pa yan ng kartuli o ano yung parang pinaka-header sa taas. Sila na lang yung magmamatch kung anong gusto nilang kulay. Andyan, nakaready na po lahat yung mga materials na gagawin nila. Kabiba, unti-unti na nila nabubuo yung isang mukha, kalating mukha, buong mukha. Nilalagyan na nila ng mga palikpik o pinaka-headdress na ng maskara. Iba naman ito si maskara, misteryo yung design, pero may pa-glitters pa sa mata. Ako naman niyan, nagiging Barbie na si misteryo. Log, okay ka lang dyan. Patingin naman yung nagawa mo, guys. Kanina yan yung maskara niya ay si mukhang misteryo. Ngayon may mga pag-glitters na si Misterio na nagiging clown. Ano maganda naman kay Natnan? Oo, parang gaya-gaya. Si Pacho i-design na sa bandang headdress niya. Tapos na po yung maskara niya mamaya. Abangan natin kung ano yung kinalabasan. Kaya excited na ako nito sa susunod na vlog eh, kung paano nila sayawin itong maskara. Isa ko yung namin yung maskara? Hindi. Hindi ka. Mayroon tayong makukuhang hugot ng mga mananayaw para lang isayaw yung maskara. Hindi yan ilalagay sa mukha, basta abangan nila, mas maganda yung sunod na vlog. Excited. Nawala si Jaya first. Ayaw niya i-enjoy pa. Gusto niya tapos agad. Ganda na kay Pacho. Talaga naman professional ang galawan. Tapos yan eh, meron pa sa idadagdag na design na kapag so naman kay Wanlog, mahilig sa glitters. Nak, okay ka lang? Yan po yung mga mumurang materials lang yan na gawa namin sa mga paper arts, paper coal, ano ba tawag nun? Color paper, stick ng barbecue, tsaka konting glitters, pintura. Oh, ganda na. Indian na. tulog, kakaiba rin. Nagiging dahil nakakalina na Islam mukha ni Misteryo, nagiging angel. Nagiging angel na mayroong pakintab-kintab sa mata. Ayun o. Ayun o, naroon yung papasalo. Ayan na po yung ending ng kanilang ginawang maskara. Naka na masasabi mo. Ha? Hindi na po yan. Sana sa'yo, bakit patingin? Ay, misteryo na naging Indiana. Guys, ito na po yung kainat na ng ginawa nila maskara. Ito po yung nasa number 1 gawa ni Pang, at sa number 2 ito kay Pancho ni Pacho, sa number 3 Mutay si BBJ na pangalan nakalagay, at sa number 4 ito naman gawa ni Nonoy. Yan ang kay Wanlog. Tingnan nyo, nakita nyo na lahat ng naging resulta ng aming Maskarados Vlog. So ngayon, magtatapos na tayo. Hanggang dito na lang. So yun, thank you. Bye.